Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang mauhaw sa buhay? Hindi lang sa tubig, kundi sa pagmamahal, sa pag-asa o sa tunay na kapayapaan. Kahit anong gawin natin, parang may kulang pa rin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Third Sunday of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan chapter 4 verses 5 to 42, naglagbay si Jesus at dumaan sa Samaria. Pagod siya at naupo sa tabi ng balon. May dumating na isang babaeng Samaritana upang sumalok ng tubig. At doon nagsimula ang isang kakaibang usapan. Humingi si Jesus ng inumin. Nagtaka ang babae dahil ang mga Hudyo ay hindi karaniwang nakikipag-usap sa mga Samaritano. Pero sinabi ni Jesus, ang uminom ng tubig na ibibigay ko ay hindi na mauuhaw kailanman. Unti-unting binuksan ni Jesus ang puso ng babae. At sa huli, iniwan ng babae ang kanyang banga, tumakbo sa bayan at sinabi sa lahat, "Halina't tingnan ninyo ang isang taong nagsabi sa akin ng lahat ng ginawa ko. Siya kaya ang Kristo." At marami ang naniwala dahil sa kanyang patotoo. Mga ka-digital disciple, marami sa atin ang parang naghahanap ng tubig sa iba't ibang bagay ng mundo. Sa trabaho, sa relasyon, sa pera, sa achievements. Pero kahit makuha natin ang mga iyon, minsan nauuhaw pa rin ang puso. Ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo ngayon na ang tunay na pumupuno sa ating pagkatao ay si Jesus mismo, ang tubig na nagbibigay buhay. Tulad ng babaeng Samaritana, maaaring may bahagi sa buhay natin na gusto nating itago o iwasan. Pero hindi iyon hadlang para lapitan tayo ni Jesus. Sa halip, doon mismo siya pumupunta, sa ating kahinaan, sa ating sugat, upang magbigay ng bagong buhay. At kapag tunay nating naranasan ang kanyang biyaya, hindi natin ito kayang itago. Nagiging saksi tayo sa iba. Reflection question. Ano ang mga bagay na hinahanap ko para mapuna ng uhaw ng puso ko? At handa ba akong lumapit kay Jesus, ang tunay na nagbibigay ng buhay na tubig? Mga ka-digital disciple, kung may bahagi ng buhay mo na parang tuyo at nauuhaw, lumapit ka kay Jesus. Dahil ang tubig na ibinibigay niya ay hindi nauubos. Ito ang tubig ng pag-asa, pakawaran, at bagong simula. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.